Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus salihat. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariyam yaki pagadatan kanusan na mga datu nagu mga bai san rakano agyang kuto maanaw salam makalilintad na kapipi aginawa. Yang kaiman tuwa kapag live tano na penalan salaman tano. Agyang ko tuwa mga bangsa tano ko kegat tano ron. Salaman tano kepakai di mentay sa agyang kaya di tano di kapag live. Agyang kaya bangsa tano pagampaganay am yakaupi sa gyang kaya live tano si Najila Sarigala Mauday salam rakanusan sa gyang kanan mga darpayo lagi dia nagyang kaya pagariakan na si Salik Ampuan salam rakasan pagariko sama na yan ay oras tano na 5:26. So kapsa ka mo magrib ra kami si isagyang kaiyadar pa kami sa Quezon City na 6:04 paman na gina ni waktu magrib kami sagyang kaiyadar pa kami na di makambida-bida mga bangsami so oras ko mga darpatano bida agyang ko ta oras isa Luzon nalagi diyan agyang ko tuwa si Arkanusan sa Mindanao. Inalaya kanu tu agyang ko tuwa oras sa Marawi City ubad na paganagar kumabang sa tanwa matatago sa Marawi City na ayar kiran na 5:58 nagi tumambu ikaku maagyang ko to magribiran yuto waktu iftang kasiran. Sa lagi dia na selam tanu agyang kaya gupan na miya maka open sa agyang kaya di tanu di kapag live si Minumbaw Ananggil Bayaku. Way salam rakanusan na miya kapia-pia mga bangsami na ira tunay ini comment kanu na tugu nyuro na agyang ko to darpa iwan de kanu matatago darpa kaanamis kanu ron kesalam. Lagi dia na salam tano si Mumi Musa Pagayawan. Salam rakanusan na mga bangsami. Si Samadani Nasruddin. Nagu si Sulutan Pitiilan Bationg. Salam rakanusan lagi di min nagu gyang kaya mga pada mga pagaritan no di mentay sama na sa gyang kaya live tano. Gyang kaya pagariakan na si Ibsaya matatago si Salik Ampuan sa Cavite City. Oy, kenapa saya mana niyan na paguras sa giyang kaya darpami sa giyang kaya Commonwealth Riverside Street. Oy. Lagi dia na salam tano na si Saino Bangon, sinita na probinsyano, ago si Amira Luma. Giyang ko ba mga pagariami sudar pa na bida-bida may-may na miya disgrasya kan wag yang kaya paman nakapamagi sa giraw tuwa paman na kasagadan na naso taga Manila na pagisa niyan so taga Marawi o di na taga Mindanao at tigyan na ino miyawma so magribsan na upama ko miya kasambag agyan ko 20 niya nun na tigyan na uway na namiyo kasi mambusa Manila di bida agyang ko to oras kapsa kamagyang ko to magrib yang ko to ba sa Marawi Allahu alam o kuri kagyang ko to milaya kan na kalendar ini post na 5:58 akaku magyang ko to magrib siya katanok man sa ICR Manila na Allahu alam di makambida-bida agyang kaya Metro Manila so siya kami ron sa Quezon City na pa 6:04 away. Kapakaya pakiilaynyor kami wanto na ikapsa kamambu agyang kuto magrib sa agyang kanan na mga darpayo lagi dagyang kaya pagariakan na si City Nur pakasirang from CDO sir kanong sa CDO Cagayan de Oro wanto na ikapsa kamo magrib yusan sama na yan na kapakaya sa mga kalendar na
madakal din na miyak watano ron si ko mga darpatano. Waalaikumsalam Bumbit Junior. Lagi dia na si Mariama Pakaindig, salam rakanusan, si Laisam Kagayan di Oro. Kata ada mga dirtano di si bentay sa giyang kaya Kagayan di Oro. Lagi dia na si City UE, salam rakanusan, si Rex Ampaso, si Ari Anto na ini. Agiyang kaya kisusurat niya nun. Ari maaf kanu kapaman na agiyang kaya pagaritano na ditano kebati agiyang kaya ngaranian isusurat sa Arabic o gaid na kanaba Arabic so katero way salam nami agiyang kaya mga bangsa tano sa Robinson Nuba Market Metro Manila. Salam rakanusan sa Nuba Market Robinson Metro Manila. Lagi dia na si Samadani Nasruddin, si Ibnatul Huda Dirun, salam rakanusan, si Mariama Makaindig, si Nuraisa Padati, Masya Allah, si ini sa Jeddah, Jeddah keisi, Masya Allah, so mga taga Mamlakatul Arabiyatis Saudiyah. InsyaAllah na makatuto na tanusan sa magaan. InsyaAllah, biidnillah, pakamintaan na oras sa makatuto na tanusan. Pag-umra kami mambu sa giyang kaya Ramadan. Giyang kaya Ramadan, na naad na umrami mambu. Panganitan o siku Allah subhanahu wa ta'ala, siku mga peda kapag umra na sa katanoy makapamagpeda. Ad na oras upama ibigay wallah asa ni masyikyo sa giyang kuto kaplalakaw tano. InsyaAllah, biidnillah. Lagi dia na salam tano na si Amira Luma, si Nika makabuot mga siringan na kanaya saya. Sa manen nagyabo diran ka kenega ko suara kan na marani siran saya. Way. Si Sailani Ali Lipanta, salam rakano si Bin Yasin, subuh-subuh. Si ini matatago sa Coronadal City, Masya Allah. Salam rakanusan na mga taga Cotabato. Udi nagyakana na pamangkin anda kano North Cotabato, South Cotabato. Coronadal. Way. Salam rakanusan pagaling tanong si Allah, pagaling tanong dun mapipya. Salam tanong agyang kaya si Hasib maganang mangan. Giyang kaya si Sainalin Ali Lipantas na ini sa Quezon City. Way, mga siringan na lagi diyan na si Numayri Makadato. Sini si Bapa. Way, salam rakanusan sa San Roque, Quezon City. Allahu alam mo si kaini sa San Roque o si isa andini yang ada na rakiusan sa Anunas. Way. Salam rakasan na angkal lagu sa mga pamilyang ka di tano di salama. Si Alnor Makaasa na salam rakanusan. Way. InsyaAllah Nuraisa Padati na aya flight kami InsyaAllah biidnillah na si ko March 16. So kapakaya March 20 na sasang kami sa Makkah Al-Mukarramah. Panganitan si Allah sasampay tanuron makataros agi ang kaya umrami. Way. Si Siti Nur Pakasirang salam rakanusan. Si Mino Lagindab salam rakano mga bangsami. Way. Sa manayan na ayaw oras tano na 5:34 na sama na yan nakapakaya 30 buka minutos na kumagyang ko to waktu magrib na miya kapiapi agyang kaya lang oras na di tano pugo din na pugusaran tano sa agyang ko to kapaganada si ku agama tano Islam. Mga bangsami ayaw to mapanutulatan o din na kabagan tano sa usayan nagyang ko to subulan Ramadan na ulan-ulan akasadekah. Sahrus sadaqah paman na ulan-ulan na ya mapi agyang ko to akasu sadaqah. Ino to nakagyang malaatan to balas ipambagayo tao ipambagayo Allah subhanahu wa ta'ala
sa giyang ko to mga tawa mga baras sadaka. Na giyang ko to ba aswad na pirakian nakaluluwagan na di kanu na peliget na pengdeman niyo agyang ko to tawa malilibetar kanu. O pamagwad nakatataguan ra kadar pa na pengdemang ka agyang ko to mga siringan ka so mga pagaring ka Muslim. Ino mga day so siringan ka na mapi akap pakakanian ino mga dayad na kitinda yan o di na antunasan paman na gedaman na kailangan na magdam ka benda paman na o di nga sira na magdam na kurang ka sa kagdam why na nagyan ko to ba di tanong di kagdam sa manaya mapakai so mga pagalitan no mga miskin na kararagnan na isa kamapi kagedamairan sa giyang kaya bulan na Ramadan nagyang ko tuwa kipangalimuon kakiran mga bangsami malaatan tuwa balas bagian nagyang ko tuwa taw baras sadaka sa giyang kaya bulan na Ramadan isa kaaluitan no na agyang ko tuwa makapantag sa agyang ko tuwa umapakatengkas ka agyang ko tuwa barapuasa. Umapakatengkas ka agyang ko tuwa barapuasa. Ayaman na ini na sakay kaya sabapan sa kaya pakatengkas yan. Lagi dia upama na misedekah ka saig inuit ka sa masjid. Misedekah ka saig lagi agyang ko tuwa mineral na inuit ka sa agyang ko tuwa masjid andudun agyang ko tuwa mga barapuasa na sukyaw magyang ko tuwa waktu maghrib na may numira nagyang ko tuwa mineral inuit ka sa masjid na miya padega sa agyang ko tuwa tao miya pakatengkasian agyang ko tuwa miya mga barapuasa sa agyang kaya bulan na Ramadan na malabala sa kakuwang ka. Ay lagi dia naman muna agyang ko tuwa katutun ditadimbal sa mga pimbera nga mga panganangkan lagi dagyang ko tuwa di ka pa ka tutun utaw sa bread tataguan yan sa palaman o di na tataguan yan sa tunay ni sa mga pipiap tagu sa gyang ko tuwa bread bihon away gyang ko tuwa mga bihon gyang ko tuwa na bihon na tataguan pa man sa manok o di na antunasan ay importante na masarap po tuwa iplog sa gyang ko tuwa bread o di na paman na fruit salad din kada si agira bulan na Ramadan agi di pangilay no mga wata agiyang kaya fruit salad na isanan mapia galabag sa agiyang kaya bulan na Ramadan kasus sadkanan mi aloy unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agiyang ko tuwa balas yan na mala way agiyang ko tuba ipunguyatan wag yang kaya katutun sa masjid. So mga pagariami ada na pirakian kaluluwagan na kanabar kano nabakelebat ko mga tamu kiyo so arga 2,000 yang ay 2,000 na kapakaya malad na paman na kapemasaanon tutun mipteng ka sa agyang ko to mga barapuas ay pano ba ganapang 3,000 ay man na ini ba pagaria na di tanwaya di panutulan nagupag-usain kakalo-kalo na makasangang ka sa agyang ko to kapagiskidula sa agyang ko to di ka pakatenga sa kung mga barapuasa sa agyang ko to mga masjid agyang ko to ba upamagugupaan tanwaya na kapakay miya kapia-pia kitula agyang ko to kapamuasa so pakanag nagupkasampayan sa agyang kaya di tanong di kapag live nakataya di tanong di pagusay nagyang kaya kapi agyang kaya katutun na pag-schedule kanong sa agyang koto mga masjidyo pelubaan niyo agyang koto kasasarigan na mga imam na teruan niyo kira na imam kataya sur kameron na nakapakay pa na teruang kao na imam amay ka ika 20 agupito sa agyang kaya bulan na Ramadan narong kao no sa agyang kana na pirakakan na namiya ka pia-pia ka babedin gyang ka iya Ramadan na aya ka seged agyang ko to Lailatul Qadar na sa agyang ko to ay ka 20 agupito. Mga bangsami madagala masjid tano si isa gyang ka Metro Manila gyang ka iya Metro Manila na madagala masjid saya ugay na adep man ang mga masjid si matatagu sa gyang kana na mga inged tano o man isa ra ka tano na adna ingedian paman na ronon miya ka po sa gyang kanan Mindanao away na
kepakai ro kukurang agian koto paman na tutun udi agian koto sedekah na kepakai tuwagan tanu so mga tungan na itano roon na di tano roon di sedekah kagi paman na inget tano to ron tano inimbe bawata ron tano miyakala taman sa paman na ayabu kaya ganati tano sa agian koto inget na nakagi paman na sumimo tano sa Manila kami susukat tano saya na di tano pakalilipatan so mga tunganay tano ay kapiagyan ko to oro ka tumutun na pagalinakad no to tunganay masipagagyan ko to kaya sedekah anaka nalo yung tanuan to na ibala sa giyang kaiya paman na kapakatengasa sa giyang ko to di mamuasa di guna bitanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa man fattara saiman kana maghfiratan li dhunubihi wa itqu raqabatihi minan nar wa kana lahu mithla ajrihi min ghaira ayang kusa min ajrihi shay. Talo abalas yan mga pagarya. Yan ko ito pagalawin tanong. Talo abalas yan aimbagay wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang ko ito di mamuasa. Tunay ni giyang ko ito tao at isedeka sa aya ini sedeka niyan na giyang ko ito kaya pakatengkasan niyan kung mga barapuasa. Tiguna bitanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa din sa tao mapakatengkas yan agiang koto bara puasa na kebaloyo to maghfiratan li dhunubihi na freelance kaniyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Natantod na nano kumalabalas. Iya ngayon manadusa na ubod tanud na yap kilay o peray dusa uman isa paman na upama ko kilay tanwa fulan kataya sudusan ka tanto din ko miyakala nakatawan tanwa sudusan na udira katano rilaan wallah na makaumatan sa alungan na marina indinegre katano wallahu subhanahu wa ta'ala magatos ka porsinto sumiyang gelebe katanwa dusa maksiya na udira katano rilaan wallah na indinegre katan wallahu subhanahu wa ta'ala siksa tan wallahu subhanahu wa ta'ala upama ko kilay tanu bua kapangalayan na dusa nag-upama ko kepakaya pamasaan tanu apaman na mapenaso to na pamasaan tanu kepakaya ay tanu di nukawan sangi nga dunia ang gelebek ako susukat ako ka anakan mi pamasa sagiang ko to apaman na dusa ko ka ana mapenas nakataya biyalu wallahu subhanahu wa ta'ala ayakap kepenas udusa nagyan ko to mineral may na magyan ko to barapuasa ini sedekah nga sa masjid yang ko to pruchala da isa ka baso miyaka nagyan ko to barapuasa yang ko to paman na saging kiyaw pisa nagyan ko to barapuasa mini tengkas yan saging ko to kiyaw magyan ko to waktu maghrib udin antunasan gyang ko to paman na mga panganangkan ako pakaya di itano di tutun sagik si ko mga mas itano si ko da tano rompan na kita rosan na dudan tano manag yang kaya kap selamat tano si ko mga bangsa tano selam tano ag yang kaya si Ummu Hashim agu si Nuronisa Abdurrahman si Siti Nur Pakasirang nagu si Hajja Siti Fatma nagu yang kaya si Muhanira Muhammad agu si Ibnu Muno agu yang kaya pagaritan wa si Minmin si dia nalan magangkon batugan nagu si Samadani Nasruddin so mga pada mga pagaritano di muntay sa yang kaya live tano imanto lagi dia na si Muraki Limpaw na mga tungan na yami yang kaya paman na bangsa tano adi imentay si Muraki Limpaw agu si Amira Abdul Wahab Jamal salam rakanusan si Muhammad Munawara salam rakanu mga bangsami yago tuwa balas pagaloy tano na maghfiratan li dhunubihi o sakay tumutun sa masjid na aya paganaya balas ay bagay raka wallahu subhanahu wa ta'ala na prilaan kanyan si ko dusang ka naman to wanto na imbiyan dusang ka na iprilar ka wallahu subhanahu wa ta'ala kepenas agyang ko tuwa dusang ka na inutan waya di pemag pato na ini inutan waya di
tunay. Inutan